managin ka trabahoon. Kanadoon yung basket ani. Magbahay din sa pagkabayo ng basket. Uy, Michael Jordan. Darling! Darling. Dodo ka basket. Hindi naman yung bola. Dodo ako, kwadron. Basketball ay Domingo maron. Dodo ka na. Tigilan mo ko. Di ka pa tapos ng gawain bahay. Kita po sa mano mo pa pagkuman kayo na huglaba di kayo diha gani. Kita gana. O pa pagkuman ako sa trabaho. Oo, nakita ko. Tapos ka na maglaba. Pero tinan mo yung hugasan doon. Sa lababo. Andun ka, nakatiwangwang. Ulti mo hugasan darling. Ako di po maghugas ana. Malaman! Tingnan mo, darling. Magapon ako kaka-cellphone. Mapapasma tong kamay ko pag hugas ako ng plato. Wala na nakamuta. Ay, sus. Bahala. Bahala eh. Kay hugas lang di. Magdudukas ako dito. Hindi ka maghugas? Sus, asawa. Hugas ka nun. Hugas ka nun. Asawa. Hugas ka nun. Hugas ka, ha? Hugas ka ng plato. Sus, maita. Dili sa paita. Oh, ayan, di ba hinihintay ka ng hugasan mo? Sabi ako makabasket na ko ani. Naapa din ang trabaho na eh. Darling, paita ni darling. Kunting paghugas din yung mabuhat ha. Yung sino maghugas niyan? Kapitbahay? Paita yung trabaho ng cellphone lagi. Cellphone. Ano na yung magkasama ka pa dong? Sos, sasama ka na naman? Ano sama? Sama yung mata. Bakit meron tayo sa bukas labas? Sus, darling, makikita ka kag binugbuay diha, sus. Lagi. Patabang na ko yun. Di dyo kumuuang ninyo. Bahalag mo. Hurot ang buhok ninyo. Kan bata. Walang gyapon na ni. Sus, tapos hugas sa tino ni. Hugas. Luyan tino ni. Sila hugas tino ni. Humaglaba. Hugas. Tanong ko pagbahay na walang sawa ha. Huwag diyayo. Mayroon stick sa una. Darling. Hilag pag di na ko replyan. Karena nakita na sus. Gawang batasan. Paita. Lukulis tino yun. Puno sa trabaho. Yung maglaba, mahugas. Luyan tino yan eh. Maglungap pag yun. May hanam, bilang kadra. Ayaw. Sig cellphone. Sig batis gawas. Kita nga yung mo ay dahil. Upo ng buhok mo, di kong tabang yun. Hala mo niya. Kita nito ko pabahay na kong kasawahan. May iuli sa inahan. Iuli ko na sinahan yung may hanam. Yung mga di ayaw. Di makatabang. Sus, nag-expect daw makatabang. Nagminyo ta. Karang buhit na tao na yan. Sus, may tag-itsuon di biya. Buhit na tao nga, di makatabang. Kita niyo hata ni. Kung nagyapon na ni, oh. Hugaw kayo. Grabe ka, oh. Sus, laki pa may yung bukbuk, oh. Laki pa na bayana eh. May yung bukbuk, oh. Uy, ayaw gito eh. Ako mag-ikaon. Nakaka. Ako ikaon. Wata na kang sito. Ako may mo trabaho. Ako yung pustahan. Hindi mo tayo maghugas. Kaya na akong asawa. Kaya na asawa na eh. Mutabang daw na akong asawa. Di ko itaw na mag-ginagaw sa akong asawa. Buutan kayo. Di ko makasaba. Buutan ka na akong asawa eh. Dadako kay kalipay yun nga. Ning Maricel. Buutan dito tayo. Ako babahay. Wapa pa. Buutan pa. Buta pa sa trabaho. Kung ano kong problema na. Wako ga. Porkisyon na bayana. Wado konsumisyon. Buutan ka Maricel. Buutan na bayana. Ano yung pinagsasabi mo, darling? Darling, nakaroon ka, darling. Narinig ko lang nagsasabi mo, ha? Huwag mo papalit na rin, ha? Wala to'y bunga na to sa una. Bakit namin ito ang